na bida nandito na sa inyo. Ito ang Amazing Four, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega One, ang bida sa tuwina. Amazing Four, i-dance mo laban sa sakit. Tayo
bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, panamerik, turme ang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2024, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ibig ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, Specialista. specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po Amazing po. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtakanga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagaan. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing Four, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock,
Pag maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. At 22 hours pa lang. Puti na yung liyo ko. Yung kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihip ko. Dati mahina na. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra. Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Naninitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Oh, kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Amazing na produkto, amazing po. Amazing na produkto, amazing po. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Batito. Mga alternatibo na solusyon sa aking nararamdaman. Magandang hapon, mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo. Na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie
ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. Opo. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even Opo. buong mundo para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. dahil makabangon po. Di makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Sa Dinala isang po ospital. sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihanap may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, mo. nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pag dai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tansuling. Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para inom tubulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abrel. Opo. Hanapin natin ito para, yun, ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pag-check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo.
Nung ay, salamat, nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God, hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Oo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So, okay na po. So, Apo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan, oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So, ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon Okay, naman so sa siguro nagawa ko yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga arugaan na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, Opo. nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? Opo. So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray.
Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Betito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at humabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Thank Good you, health Tatay. and happy na kayo ni tatay. Opo. Amen. Amen. Yeah. Thank you, Lord. Ako nagsasabi siya sa grupo lang. Wala man ako. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Kasi yung Diyos marahay na pagkahapon po sa gabos nagdadangog sa DCGB Radio at sa mga nanonood po sa atin ngayon sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joy Betito Facebook page, and then sa Facebook page din po ng DCGB News Online. So ayan po, Radyo na yan. magandang hapon po sa inyong lahat. At welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. But again, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito, o mas kilala bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa ating Vice President na si Ma'am Ann Betito Princena, and together po with my partner dito sa aming office kay Miss Arlene Palilogna. So ako po muli, si Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo po ngayong hapon sa programa nito. Yan, sa lahat po na may mga health concern, anumang klaseng karamdaman po yan, mapa-high blood man yan, diabetic man yan, na pinagmumulan ng lahat ng sakit. So yan, minsan kasi yung ibang tao, sabi nila, dati ang problema lang nila sa katawan nila ay mataas ang sugar nila, diabetic sila. And then after how many years, how many months, ay nagkakaroon po sila ng problema sa ibang parte ng kanilang katawan. So minsan, ang nagkakaroon ng problema ay yung creatinine, yung kidney rather. And then, minsan naman, yung ating liver. So, kanina po, may galing ditong bagong pasyente, Sir Carlos. Ang health concern niya po ay meron po siyang mataas na sugar, may hypertension din po siya, at mga ilang buwan ng pag-intake niya nitong ate ay ng mga synthetic drugs. Nakita niya po sa kanyang resulta na mataas na po ang kanyang creatinine. So, ang normal ay nasa 100 plus, but sa kanya ay nasa 284 na po ang kanyang creatinine. So, ngayon, yun na po yung winowar niya sa kanyang kalusugan. Kaya naman po, napapakinggan niya sa DCJB Radio yung programa ni Doc Joey Betito. Kaya nag-decide po siya na pumunta dito sa ating office at mag-avail din po ng ating amazing product. So, dito po kasi sa amin ay marami na po kaming natulungan. Katulad na lamang po yung pinaka-common na sakit ngayon, yung may sakit sa bato, may sakit sa kidney, mataas ang creatinine. So, karamihan kasi
nakukuha po natin ito sa mga kinakain nating pagkain. So, minsan kasi sa pang-araw-araw ay hindi na po healthy yung ating kinakain. Kaya naman po sa lahat ng may health problem, pwede po kayong pumunta dito sa aming office which is located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. At syempre, open po ang aming office from 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. But reminder po, again, reminder sa lahat po ng nakikinig, bukas po, Wednesday, August 19, ay sarado po ang office namin dito sa Cabangan. So, andyan po kasi kami, pupunta po kami ngayong araw Madam, how are you? sa Dorotea Resort and Spa. Kasi bukas ay birthday na po ni Doc Joey Vitito. Kaya po magkakaroon kami ng event sa Dorotea Resort and Spa. So kung gusto niyo po pumunta doon, ang suotin niyo po ay pink. Pwede pong pink na t-shirt, pwede pong pink na polo, o kaya naman po, pwede po ang pink na dress. Any dress po, any kind of damit, basta may color pink. So, yan po ang team ni Doc Joey sa kanyang birthday party. So, yan, color pink. At syempre, ang ating program po pala ay mag-start po from 1:30 p.m. until 6:30 p.m. po yan. Kaya naman po, dapat mga 1 o'clock p.m. pa lang po ay ando na po kayo sa Dorotea para po pag patak ng 1:30, mag-start na po yung program natin at ando na po lahat. So wala na pong hihintayin. Kaya dapat po ay ando na kayo mga 1 o'clock p.m. pa lamang po. Kasi bukas din po ay magkakaroon ng pa-promo si Doc Joey. Kaya po sa lahat po na gustong mag-avail ng ating amazing products, pwede po kayong pumunta doon sa Dorotea Resort and Spa. Doon kasi magkakaroon po ng pa-promo si Doc Joey sa kanyang mga produkto. So ngayon pa lang, i-announce ko na po siya na magkakaroon po bukas ng pa-promo para in case kung meron na po kayong pambili ng ating mga produkto, makapunta din po kayo doon sa Dorotea Resort and Spa. At syempre, makapag-celebrate na rin po ng birthday ni Doc Joey. So, ang pa-promo po na ibibigay ni Doc Joey bukas, yan, makinig kayo. Meron po tayong buy one, take one ng ating Multi-5 at Mega A capsule. So, ayan, kapag bumili kayo ng isang box ng Mega A, makakatanggap po kayo ng isa pang libreng box ng Mega A. At kapag bumili naman po kayo ng Multi-5 capsule, ayan, meron din po kayong 1 box Multi-5 capsule na libre. So again, ang papromo po ni Doc Joey, buy one, take one, Mega A, and then Multi-5 capsule. At bukod po dyan, meron pa po tayong papromo. So ayan, magkakaroon po ng plus 5% discount sa ating Miracle Tea at sa ating mga healthy drinks. So, ayan. Dito kasi sa amin, kapag member ka na po dito, ay meron kang discount card. Kaya po, reminder sa lahat ng attend, pupunta sa birthday ni Doc Joey at mag-a-avail ng ating amazing products. Dalhin nyo po, wag ninyong kakalimutan ang inyong discount card. Kasi, pag bumili po kayo ng Miracle Seed,
sa discount ninyong current discount ninyo, ay dadagdagan natin po yon ng 5% discount. For example, halimbawa na lang po, ikaw ay member na ng MHC, ng Miracle Health Corporation, at meron ka pong 20% discount sa amin. So, kung bibili ka po ng Miracle C worth, ang isang box po kasi ng Miracle C ay 2,500. So, kung 20% ang discount mo, dadagdagan po namin yan ng 5%. So, yan, magiging 25 percent na po yung discount ninyo. Kaya naman po, yung isang box ng Miracle C from 2,500, pag meron kayong 25% discount, ay makukuha nyo lamang po ito ng 1,875. So, ayan, di ba? Ang laki na nang naibawas doon sa original price. Kaya naman po, bukas, kung free time kayo, wala kayong ginagawa, magsadya na lang kayo sa Dorothea Resort and Spa bukas para po sa ating mga pa-promo. At syempre, doon din po sa ating healthy drinks ay meron din po tayong pa-promo dyan. Plus 5% discount. So, ayan po. Katulad lang po ni Miracle C, kung meron po kayong 20% discount, ay dadagdagan po namin yan ng 5% discount. Kaya po, total, magiging 25% ang discount mo po sa amin kapag nag-avail po kayo ng ating amazing healthy drink. So, ayan po. Yun po yung pangalawang pa-promo ni Doc Joey. At ang last, 5% discount on new members. So, ayan. Dito kasi po sa amin, meron kaming tinatawag na membership. Ayan. Kapag 3,500 ang binayaran ninyo, makakapasok ka doon sa package 1, which is distributor. So, pag nakapasok ka doon, sa next purchase mo sa amin, magkakaroon ka ng 18% discount. But bukas po, ay dadagdagan po yan ni Doc Joey. For example, pumasok ka ng distributor, which is 3,500, yung 18% discount na yon ay dadagdagan pa po natin ng 5% discount. So, bale, magiging 23% ang discount mo or ang magiging discount mo dito sa aming office sa mga succeeding purchase, pagbili po ninyo ng ating amazing products. Kaya naman po, iniimbitahan po namin lahat na nakikinig, lahat ng mga pasyente namin, and of course, lahat ng mga taong may health problem na gusto pong makapunta sa birthday ni Doc Joey at makapag-avail ng mga produkto. Bukas po ay invited po kayong lahat sa Dorothea Resort and Spa, which is located sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. And then, ang ating program po ay mag-start ng 1:30 p.m. until 6:30 p.m. So, dapat po ay 1 o'clock p.m. pa lang po ay ando na po kayong lahat. At syempre, sa hindi po nakakaalam kung saan ang Dorothea Resort and Spa, punta lamang po kayo sa SM Terminal at hanapin po ninyo yung mga van na papuntang Bakakay. At pag nakaabot na po kayo doon sa sentro ng Bakakay, meron po doon ng mga tricycle na pwede nyo pong masakyan papuntang Dorothea Resort and Spa. Basta sasabihin nyo lang sa driver na hihatid po kayo sa Kahugutan, sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. At syempre, yung mga pupunta din po
ay magpatala na po kayo kay Doc Joey. Pwede pa po kayong tumawag sa kanya ngayon o kaya naman po mag-text kayo sa mga number ni Doc Joey para po at least kung papunta din po kayo doon, mag-guide po kayo. And para na rin po sa ating foods, sa ating mga chairs, yung accommodation natin, hindi po tayo magkulang. So, mas mabuti na pong sobra kaysa po kulang. Kaya po, sa lahat po ng pupunta, bukas sa birthday party ni Doc Joey, pwede po kayong mag-message or mag-text sa kanyang numero sa Smart. Ang number po ni Doc Joey sa Smart ay 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. So, yan po yung number ni Doc Joey. At bukod po dyan, meron din po si Doc Joey na Globe. Ito naman po ang 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers sa Doc Joey na pwede nyo pong i-contact. At syempre, kung meron naman po kayong Facebook, kasi kadalasan ng mga tao ngayon ay meron na pong Facebook at mas madali pong mag-contact sa Messenger kumpara sa call ay sa message sa number. Pwede nyo pong hanapin ang mga personal account ni Doc Joey na Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito. O kaya naman po sa kanyang pangalawang personal account sa Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, yan po yung mga personal account ni Doc Joey. And then, of course, meron din po tayo na Facebook page, which is Doc Joey Bitito. So, doon po, pwede rin po kayo doon mag-inquire, mag-message, magpa-schedule, at syempre, magpatala kayo, magpalista kayo kung pupunta kayo bukas sa Dorotea Resort and Spa. At yan po, pwede naman po kayong mag-contact kay Miss Arlene Pabelonia, yung mga dati po natin na mga pasyente na may mga contact na po kay kay Miss Len. Yan, pwede po kayong magsabi sa kanya na pupunta po kayo bukas para naman po ay ma-accommodate namin kayo ng maayos. Yung foods, hindi po magkulang and everything. So, ayan po. Yan. So, ngayon po ay madaming mga pasyenteng pumunta dito sa amin. So, halos ilang weeks na marami talagang pasyenteng pumupunta dito sa office namin. So, naghahabol din po kasi sila ng ating paraffol. So, ayan. Bukas din po, gaganapin ang ating grand raffle draw. Kaya po kung gusto niya rin pong makahabol, hanggang alas 7 po ay bukas po ang office namin. At bukas po ay magkakaroon din po ng buying of products, kaya po may chance din po kayo makahabol para po sa ating raffle draw. Kasi ang ating raffle draw po ay i-draw po yan hapon. Kaya mga around 5 o'clock p.m. Kaya po pwede pa kayong makahabol. Pwede kayong bumili ng mga products around 1 o'clock p.m. until 3 o'clock p.m. po yan. Para po, yes po. Kahit po umaga, kung gusto nyo pong pumunta doon sa Dorotea Resort and Spa ng morning, ay pwede po kayo para po makahabol na rin po kayo ng ating paraffol. Kasi po, hindi po basta-basta ang mapapanalunan ninyo sa ating raffle draw. So, meron po dyan na bale 10 mananalo. Ang una po, mamimigay po si Doc Joey ng 5 consolation prizes. So, ayan, 5 tigo 1,000. So, malay mo, isa ka sa mabunot ng 1,000 pesos. Ayan, 5 po ang mabubunot dyan. At syempre, meron po tayong mga major prizes. So, ang major prizes po natin ay yung 10,000, 15,000, 20,000, 25,000, at ang pinaka
first prize po natin sa ating Grand Raffle Draw ay tumataginting na 50,000 pesos. So, malay mo, kahit isa lang yung ticket mo, ay maswerte kang mabunot. Pero sabi nga namin dito, kapag mas marami yung raffle ticket mo, mas malaki po yung chance na ikaw po ay mabunot sa ating paraffle. Kaya naman, I think lahat ng or karamihan na may mga raffle entries po dito sa amin, sa office namin, ay mag-a-attend po ng birthday ni Doc Joey bukas. So, ayan po. Again, paano ba kayo? Bukas, promo magdala ng maraming pera. Ayan. Again, paano po kayo magkakaroon ng raffle ticket? So, pag nag-avail po kayo ng ating amazing products worth 3,000 pesos, ay magkakaroon po kayo or equivalent po yan ng 1 raffle ticket. At kung 6,000, syempre, 2 raffle ticket. Kung mas marami ang in-avail ninyo, mas maraming raffle ticket ang matatanggap po ninyo. Kaya bukas, reminder, sarado po ang aming office dito sa Cabangan. At bukas na bukas po kami doon sa Dorotea Resort and Spa. Pwede po kayong pumuntang umaga from 8 o'clock a.m. until in the afternoon na po yan. Until the program na po. So, ayan. So, in the second part of our program, i-discuss ko naman po yung ating mga amazing products. Kasi kanina na-discuss ko na diba yung pa-promo natin, yung buy one take one, at syempre yung plus 5% sa discount ninyo sa ating Miracle C at Healthy Drinks, at syempre yung plus 5% sa mga bagong members, magpapa-members. So ngayon naman po ay i-discuss natin yung mga produktong i-avail ninyo doon sa ating event. So, dito po sa amin, ang mga products namin po, mainly Amazing 4. So, combination po yan ng 4 na klaseng kapsula. So, andyan po ang Mega A, Multi-5, Miracle C, at si Mega 1. So, yan po, bali 4 na klaseng kapsula na may mga ingredients na berries, mushrooms, herbs, mga gulay, na nagtutulong-tulong po para po tulungan ang katawan ninyong maging healthy, maging malusog, at syempre, maiwasan ng iba't ibang karamdaman at makapag-recover po kayo sa iba't ibang klaseng health problem ninyo kung kayo man po ay diabetic, mataas ang cholesterol, may hypertension, may sakit sa prostate. Ayan, karamihan sa mga pasyente namin po ay may sakit pagdating sa kanilang prostate. So usually, mga kalalakihan po nag-iedad 50 and above. So sa mga kababaihan naman po, mostly pumupunta dito ay yung may problema sa kanilang matres, may myoma, pag minsan may bukol sila sa kanilang ovary, at ang karamihan din pong pumupunta dito sa amin ay yung may mga problema sa kanilang breast. So, may mga bukol sa breast, may mga sugat sa breast. So, madami po kaming pasyenteng ganyan. So, kanina po, may pasyente kaming taga-Deraga, malapit po sa Bicol International Airport. At ang problema niya daw ay mayroon siyang nakakapa doon sa kanyang breast na matigas na bukol. So, ayan, ang naging cause din po noon ay nabagsakan daw siya sa kanyang dibdib, nakatama yung ulo ng kanyang amo, at doon po nag-start ang lahat. So, ngayon, kahit po mahirap ang buhay, pero gusto ni nanay at syempre gusto ng asawa niya na magkasama pa sila ng matagal. Kasi di ba mas maganda kung makakasama mo ng matagal ang tunay mong minamahal. So, mas maganda po yon sa buhay. At syempre, sabay-sabay kayo aasen. So kanina, ay nag-avail po sila ng Good for 1 Month Amazing products. Para po, tuloy-tuloy po yung pag-inom ni nanay na mga produkto natin. At syempre,
yung bukol niya po malesen, mabawasan, at yung sakit po na nararamdaman niya sa kanyang breast ay mabawasan na rin po. And then later on, we are hoping and then we are praying na tuluyan pong gumaling si nanay at mawala po ang kanyang bukol sa breast. So ayan po, uulitin ko lang po ang ating product, namely Amazing 4, ay si Mega A, Multi-5, Miracle C, at si Mega 1. So, si Mega A po, yan po ay combination ng 5 klaseng mga berries. So, andyan po si acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, at elderberry. So, pag sinabi po nating Mega A capsule, ay yan po ay nakakatulong sa katawan nating ma-detoxify ng maayos. Kasi yan po ay napakayaman pagdating sa antioxidant property na tinatawag natin. So yan po, nakakatulong po yan para po i-repair lahat ng mga na-damage or nasirang cells sa loob ng inyong katawan. At syempre, ang ating Mega A po ay meron po yan na tinatawag na panglaban sa free radicals. So yan kasi, ang katawan po natin ay nag-produce ng free radicals kapag palagi po tayong galit, palagi po tayong stress, at kung ano-ano po ang iniisip natin. Kaya naman po, recommend namin dito sa aming office na kayo po ay may health problem, iwasan po ninyo yung palaging mairita. Kasi 'di ba? Mapapansin niyo po yan sa isang tao na merong karamdaman. Kasi pag sila po ay mayroon ng karamdaman, palagi silang irritable, mainit ang ulo, stress, sa kakaisip ng problema sa kanilang kalusugan, at kung ano-ano pang iniisip niya. So, yan po, kapag ganun po ang isang tao, ay mas lalala po ang karamdaman. Kaya mas mabuti kung mayroon po kayong mga health problem, mag-isip kayo ng paraan kung ano yung makakatulong sa inyo para po at least mabawasan po yung pag-iisip ninyo, pag-aalala ninyo, at syempre kapag hindi kayo stress, mas maganda at mas magiging malusog po ang inyong pangangatawan. Kaya naman po sa ating Mega 8 ay nakakatulong din po ito para po mabawasan ang stress ninyo. So, ayan, kung meron po kayong cancer, katarata, arthritis, meron po kayong pamamaga sa katawan ninyo, yan, pwede po ninyo i-take ang ating Mega A capsule. At syempre, kung gusto nyo naman po lumusog, lumakas ang inyong resistensya, ang immune system ninyo, i-recommend naman po namin ang ating Multi-5 capsule. So, ito po kasi si Multi-5 capsule. Ang mga ingredients po nito ay 5 klaseng mga mushroom. So, andito po si maitake, shiitake, agaricus blasi, cordyceps, and then si reishi. So, ito po ay napatunayan na po na maganda rin po pagdating sa may mga bukols, pagdating po sa taong may mga cancer. Napapatunayan din po nito na nakakatulong po ito para po maging malusaw, kaya malesen yung bukol natin sa katawan. At syempre, ang pinaka-main function niya ay ang magpalakas po ng immune system ng isang tao. Kasi dapat tayo, everyday, malakas ang ating immune system kasi exposed po tayo sa iba't ibang klase mga viruses, mga bacteria, mga microbes na nasa environment po natin. And then, ngayon po, di ba, palaging maulan, minsan wala kang dalang payong, maulanan ka lang, sisipunin ka na, uubuhin ka na, pwede po ikaw mag-take itong Multi-5 capsule para po maiwasan mo pong magkaroon ng sipon, ubo, kaya naman trangkaso, kasi nga po malakas po ang immune system mo. At si Multi-5 din po ay makakatulong para po mas mapabilis ang pag-recover mo po once po na ikaw po ay may karamdaman. At syempre, ang ating pangatlong kapsula
na tinatawag nating Miracle C. So, biruin nyo na lang, pag kinumbine ninyo itong tatlong kapsula natin, ay napakalaki na ang benepisyong maibibigay sa atin. So, ito naman si Miracle C, ang mga ingredients niya po, andito po si rosehip, acerola berry, ester C, Indian gooseberry. So, andito na po lahat ng vitamin C na kinakailangan po ng katawan ninyo. Kasi 'di ba? Tayo po bilang tao ay hindi po tayo nagpo-produce or wala po tayong kakayahan na mag-produce ng vitamin C. So, makukuha po natin ito sa mga ini-intake nating mga pagkain, prutas, gulay, at syempre sa mga vitamins at sa mga food supplement na nagtataglay ng vitamin C. Ang vitamin C po kasi ay makakatulong sa ating lungs, makakatulong sa ating skin, pati na rin po sa ating gums. Ayan. Nakakatulong din po ito pag meron po kayong mga cavities at namamaga yung mga gums niyo. Kasi ito po si Miracle C ay meron din pong anti-inflammatory. At bukos po dito, ang pinaka-main function din po ni Miracle C ay protektahan tayo laban sa ubo, sipon, at trangkaso. At para po mabuo si Amazing 4, ang pang-apat po natin na produkto, yun po yung tinatawag nating Mega 1. So, si Mega 1 naman po ay 21 ang ingredients niya. So, halos ng ingredients na kay Mega A, Multi-5, Miracle C ay andyan na rin po yan sa ating Mega 1. At bukod po doon, nilagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng herbs at iba't ibang klaseng mga gulay. Kaya naman po, kapag umiinom kayo nitong ating Amazing 4, parang kumakain na rin po kayo ng mga prutas, gulay, araw-araw na magsusupply po sa inyo ng mga vitamina at syempre, mga nutrients, mga minerals na kinakailangan ng ating katawan. Kaya naman po, kung kayo po ay may mga karamdaman, huwag po kayong mahihiya, mag-approach kay Doc Joey, magtanong, at syempre, pumunta dito sa aming office na located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and Front Bank Central ng Pilipinas. But again, reminder po, bukas po ay sarado po ang office namin dito sa Cabangan. Kasi nga po, andyan tayo sa Dorotea Resort and Spa para po sa birthday ni Doc Joey, para po sa ating raffle draw na may 50,000 cash prize and then sa ating mga pa-promo. Kaya naman po, bukas, kung gusto nyo po makahabol sa ating pa-promo, makahabol sa ating raffle draw, ay punta na lamang po kayo sa Dorotea Resort and Spa, which is located sa Purukwan, Kahugutan, Bakakay, Albay. At sa ngalan po ni Doc Joey at ni Ma'am Ann, pati na rin po kay Miss Arlene Pabelonia, ako po si Miss Angel Garcia, ang nakasama niyo po ngayong hapon sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Kaya naman po, maraming salamat.